Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagon! And Tita Tanya Chinita. Pumupunta sa work ko si Maricel nang walang pasabi. Para mahuli, basic. Kasalanan niyo yan. Wala naman po akong ginagawang masama. Masagot. Nagtatrabaho lang. Walang personalan. Feel good morning, Call and Tits. Isa rin po ako sa avid listener nyo. Habang papunta sa work, na nakatutok sa inyong programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na po akong Edward. Trabaho ko po ay sa isang courier company. 3 years na kami ni Maricel at parang lumalala. Di wala yan. Parang walang improvement. Napakasilosa kahit wala naman po akong ginagawang masama. Hindi ako pala update na tao pero para sa kanya nag-update po ako. Parang gusto niya halos minuminuto. Ano yun? Kahit katrabaho ko mapalalaki man yan o mapababae, nagsiselos. Noong una po okay lang. Ganon pag nagmahal ka, di ba? Pero po, katagalan parang nakakasakal na eh. Pero pilit ko pong tinitiis yung sitwasyon ko, Lantits. Hanggang sa na-trigger na naman ako. Noong time na yun, sobrang busy namin sa work. Umaga pa lang, inabot na ako ng gabi. Halos di na ako nakakain, promise. At doon na po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Okay. Uy, Kim, ano mo pa? Ay, pasuyo na lang yung 3 box. teka lang, may ikutin akong scramble. Napanood mo ba yun? Kaya ko din yun eh. Yung tomboy na nag-ikot ang scramble. Kita mo yun? Mamaya. Kaya ko din yun. Mamaya nga namang nagtatrabaho ta dito eh. Hindi, gusto ko lang i-flex sa inyo na may muscle na ako. Charm, ano mo na? Charm, Chami, paano? Nalito na ako. Sino ba? Oo nga. Mas... Na-encode mo na to? Pasuyo ha. Thank you. Ayan na! Grabe, ang dami mo nang naitulong, promise. Wala naman akong Papakape kita, promise. Wala naman akong hinihiling na kapalit sa'yo. Edward, kundi pagmamahal mo, Emmy! Uy! Ay! Mamaya Ano na! yun? Naglalandian kayo dyan, bye. May Mamaya na may yan. girlfriend na yun si Edward eh. Huwag mo nilalandian. may girlfriend na yan, girl. Edward, sige, kape na lang kami. Kahit 3-in-1 lang kay Kajot. Ay!
Bong, pasuyo ako ng mga, sige na please. Bay, tapos na, na-deliver na. Dami naman Kumain ka na to. ba? Di pa nga eh. Ito mo. Oo nga. Bay, parang buong araw ka nang... Ang ingay mo! Keyboard yun! Keyboard pala nagkakabayo yung keyboard mo. Di na nga pala ako nakakain. Bay, yung jowa mo. Bong, andyan si Edward. Edward! Ayun. Edward! Edward! Ba't ka nandito? Di ka natuwa? Eh, wala, busy kami. Tumawag ka Busy, ba? nagkukwentuhan nga kayo eh. Tas ako hindi mo magawang ma-update. Teka lang, ba't ka na? Sana sinabi mo nagkukwentuhan kami, hindi mo na ako makaka-reply. Hindi. Ngayon nga lang kami nag-usap kasi may mga instruction Ngayon lang pa. nag-usap. Nagtatawanan kanina pa ako nakatayo dyan. Pinapanood ko kayo. Tsaka sino si Charmy? Ha? Makakatrabaho ko nito. Katrabaho? Ililibre mo ng kape? Sana daw mahalin mo siya? Kanina pa ako nakatayo. Tapos sasabihin mo, wala akong oras, busy kami. Naglalandian nga kayo eh, kapal ng mukha mo. Buong araw. Sa halip na sabihin mo sa akin, hay salamat, dinalo kita. Dinalaw mo ko. Ito pa yung makukuha ko. Buong Ano? araw kung walang kain, please. Baka pwede naman. Wala pa akong kain. Totoo yan. Ano? Pwede ba hindi mo na... Ano yan? Bay, Ba yung pabango ni Charmy? parang K9, bay. Yan ba yung pabango ni Charmy, ha? Anong pabango? Siguro na kayo, nag-quickie kayo sa bodega, no? Halika nga dito. Ang bastos mo. Dito mo pa gagawin yan sa trabaho. Ikaw yung bastos. Ano ka ba? Ha? Inaano, hindi ka nga nag-update. Samantalang ako, kada kibot ko, CCR ako, i-update kita. Ha? Nagtanong ba Kakain ako. Nagtanong ba ako? Sabihin mo salamat! Oh, salamat! Oh, okay na. Ganon ka din dapat! Nasa trabaho ako, pwede ba? Nasa trabaho, kaya mo nga mag-ML, tas Bay, di bay, mo kaya, bay, bay. Si ako, boss, bay. Si kaya boss. mo nga makipagkwentuhan? Teka lang, nandiyan yung boss ko. Walang paki! Uy, guys, tumigil lang kayo. Hoy! Ikaw ba yung boss? Ako. Yung mga tao mo, hindi mo alam nagkukwentuhan na. Ganun ba, salamat sa pag-espiya mo, madam, ha? Kayo mo, nagkikwentuhan lang. Kung di pa ako dumating, outsider ako, ha? At saka, Oo nga, outsider po kayo. Basta, wala nang practice yung nila ko, guys. Ba't nagkikwentuhan kayo dito? nagkukwentuhan yung mga empleyado mo, tapos etong boyfriend ko po, hindi ako ina-update. Pati, nag-update ka, boss. Nahirapan ako, minga. Hirap ka. Imaw-tumaut kita. Hindi, okay na. Nahirapan ako, Boss, minga. pasensya na, boss. Ano ba yan? Yung jowa nito parang may something. Pwede ba kayo mag-usap sa labas? Kayo nasa trabaho kayo. Hindi po ako ina-update. Nakasan mo nga yung hinga mo, ganyan. Ayan. Parang nag-8-8. Pag-usap kayo doon, ha? Sabihan ko, tulungan niyo po kami. Boss, I-mediate pa-out niyo na po rin naman kami. ako, boss. Pa-out na rin po ako. Buti Nahilo na po ako. nabol. Nahilo po ako. Dito muna po ako. Hindi po ako Uy, nahilo daw siya, nahilo. Hindi po ako pwedeng sumakay ng jeep. Hindi ko kaya magbayad. Dito muna ako. Kailangan ko po si Edward. I-excuse niyo muna siya sa trabaho. Ay, doon mag-excuse ka muna, ha? Kasi yung excuse letter mo, ang ingay, eh. Edward. Pa-out na ako. Pwede maghintay ka. 5 minutes na lang. Dito Uma-under ako time ako, eh. maghihintay, di ba, Overtime boss? tayo. Dito muna ako, di ba? Oo, dyan nga. Doon ka sa mga parcel, oh. Higa ka doon. Tutulong po ako mag-scan. Pili ka, outsider ka naman. Baka may mawala pa dyan, eh. Hindi po ako ganun. Grabe ka naman. Boss, pasensya ka na talaga, boss, ha? Ako na bahala dito, boss. Sige na nga, mag-out ka na nga. Gulo-gulo nyo. Kayo kayo jujuwa-juwa kayo ng mga ganyan. Natin na. Ay! Ang ingay. Naiinis na ako. Jujuwa-juwa kayo ng ganyan. Parang may something.
Hinatid ko na po si Maricel Colantits. Kaso ayaw pa niyang umuwi eh. Mag-usap nga tayo. Ano? Alam mo, naano na ako sa'yo, buryo na ako sa'yo. Nakakahiya yung ginawa mo. Doon ka pa sa trabaho ko, ano Ikaw sasabihin yung ng boss ko? nakakahiya. Kasi sa halip na i-update mo ko. Na inuuna mo pa yung Hindi na nga ako nakakain, hindi ako nakakain. Eh, ba't kayo nagkukwentuhan yung una niya yung kaysa kuwain? Natural, mag-uusap Kaninong kami. tumbler yan? Hindi ko tumbler, binigay, sinagbigay niyan. Nabunot ko yan nung Christmas party pa namin, ngayon ko lang Bigayan ni Charmin, oh. Ano ba? Nabunot ko nga yan. Pwede ba? Parapol. Tsaka bakit mo nilalike yung mga post ni Charmy? Na-stalk ko na. Ha? Lahat naman yan sila nilalike ko. Lahat? Bakit yung post ko hindi mo nilalike? Hindi ka nagko-comment ng ganda naman ang mahal ko. Kay Charmy may comment ka. Ganda? Ganon? Ang Wala haba akong pa? comment na ganyan. Wala akong comment. Umong lagyan. Nakita ko, Wala Edward. akong- Binura ko. Mas Diba? nagagal. Wala. Wala. Hindi ako nag-like at nag-heart ng ganyan. Oh, si Junior yon. Kilala mo si Junior? Yung yung driver namin na malakas mag-heart-heart. Si Medalya. Oh, yun. Buti pa yung ibang babae pinupusuan mo. Hindi nga Ako hindi mo hindi mo man lang ako my day. Ano mang i-heart ko sa'yo? Tingnan mo yung mga post mo, puro rant, puro pagsiselos. Dahil sa'yo! Sana kung nagpupuso ka ng profile picture ko. Teka nga. Tigilan na nga natin to. Ano tingilan? Ano sinasabi Pagod mo? na ako. Sa 3 taon parang puro ganito nagtitiis na ako. Na ano? Na mahal na babaliw ako sa'yo! Ha? Hindi na yung pagmamahal eh. Nakatakot na. Ayoko na. Nahihirapan ako. Huminga. Okay ka na ba? Ano ba nangyari sa'yo? Ha? Edward, may sasabihin ako sa'yo. Ano yun? May sasabihin ako sa'yo, malala na ako eh. May cancer ako. Ano? Cancer ako sa ovaryo. Unti na lang yung banan ko, kaya ako nababaliw sa'yo, kaya ako gusto ng attention mo, kasi mamamatay na ako, tas ginaganyan mo pa ako! Teka lang. Ba't di mo naman sinabi sa akin na may ganyan, may sakit ka pala? Ayoko kasing mag-alala ka, ayoko mahirapan ka, ayoko maging mabigat, pero mabigat ako! Mabigat ako! Mabigat ako! Gusto ko na mamatay! Gusto ko na mamatay! Kung iwan mo ako, magpakamatay na lang ako! Huwag ka, tumigil ka nga. Huwag ganun, okay. Sorry, hindi ko kasi alam eh. Wala ka naman sinasabi, kaya pala ganyan, hirap ka huminga, hirap. Punta tayo sa doktor, gusto mo? Wala na akong mag-asa. Sinabi na sa atin, tinamat na ako. Kaya nga gusto ko na lang lagi kang makasama. Kaya kahit pagpunta sa trabaho, gagawin ko. Pero ang sakit, Edward. Parang pag namatay ako, may papalit ka agad sa akin. Mamatay na lang ako! Mamatay na lang ako! Hey! Tumigil ka, walang papalit sa'yo. Sorry, hindi ko kasi alam. Mahal mo ako. Mahal kita. Napuno lang naman ako, pero hindi ko magagawang pagpalit ka. Talaga, Edward. Oo, mahal kita. Talaga. Maalagaan kita. Kaya ba yun? Magpa-doktor tayo. Ayoko. Natatakot ako mapabilis. Ganun daw yun eh. Mahalin mo na lang ako. Tsaka mag-update ka lagi sa akin. Yun lang yung request ko eh. Oh, sige. Ako bahala sa'yo. Alagaan kita. Mahal na Mahal naman din kita. Ilang ulit mo na Nung nalaman ko po yun, Colantits,
Grabe na konsensya talaga ako. Munti ko pa siyang hiwalayan. Kaya pala siya ganun. May sakit pala siya. Kaya inalagaan ko po siya. Pero, isang araw, kumusta pakiramdam mo? Sige, galingan mo. Galingan mo. Kuha mo ako ng gamot. Kunin mo yung gamot. Yung mga gamot, hindi ko alam kung paano ka nakakuha ng reseta. Tapos nakikita ko dun, dami na. Sayang, di mo pala iniinom. Iniinom mo na lang kahit wala kang sakit. Gumagastos pa ako. Sinasabi mo. Huwag ka na magmangmangan. Wala kang sakit. Edward, baka Pinagago mo ba ako? atakihin ako sa ginagawa mo. Takihin, buti nga! Di ka ba natatakot mo? Tinatarantado mo ako eh! Ha? Wala ka naman palang sakit? Alam mo, hindi ko alam. Nalaman! Oh, tingnan mo. Tinatanong ko lang! Ba't mo ginawa yun? Ba't mo ginawa yun? Ba't mo sinasabi may sakit ka? Edward, kasi parang hindi Alam mo ako pala kung nababaliw, magkakaisip. Paano kung isang araw hindi ka na humihinga? Iiwan mo na ako bigla. Tapos, Edward, takot lang akong iwan mo ko kasi parang hindi mo naman ako mahal kaya tapos ako kakanyanin mo ako? Sasabihin mo may sakit ka? Lulukoy mo ako? kasi parang sikasuin mo ako para mahalin mo ako kasi mahal na mahal kita. Nababaliw ako eh! Oo, baliw ka na nga! Oo! Dahil sa'yo! Kasalanan mo yan! Bakit ako? Kasi hindi mo ako mahal katulad ng pagmamahal ko sa'yo! Dapat ganun ka din! Praning ka na. Mas mabuti Dahil sa'yo! Ayoko na Edward, ganito. huwag mo ako. Buti ba tinuluyan ko na hiwalayan ka? Hirapan ako huminga! Wala na akong pakialam! Huwag ka nang huminga kung gusto mo! Edward! Takot mo ako! Sinungaling ka! Edward! Sinungaling!